Hello guys, it's me again Mariel and welcome back to my channel. So for today's video ay isi-share ko sa inyo kung paano nga ba mag-install ng Nakatulong tong video na to kung nahihirapan kayo na mag-install ng fonts sa inyong Pixellab app. Please subscribe to my channel and click the notification bell button para maging updated ka sa susunod kong upload na video. Thank you for watching. Bye guys!